was March 22. Ngayon, it's already March 27. So, ilang days? 5 days lang siya, dumating siya agad. Para sa akin, matagal na yun kasi knowing na dito lang naman sa Pilipinas galing to, from Binondo, Manila lang, and dito lang naman ako sa Mandaluyong. So, guys, it's already 12 in the afternoon. Hindi pa ako kumain kasi namatayan kami ng pamangkin. Ano pa lang siya, 3 years old. Nagkaroon kasi siya ng leukemia, and then ginawa naman namin lahat, pero talagang wala na, nag-give up na talaga yung katawan niya. So guys, I need your prayers for my nephew, and sobrang sad ko ngayon. Nagigising ko lang kasi malayo yung biyahe, inabot kami ng 4 hours, dumating kami dito mga 9, tapos natulog ako, kaya andyan pa rin yung makeup ko, hindi pa rin natanggal. And then, habang natulog ako, grabe guys, nagulat talaga ako. Alam mo yung mahimbing yung tulog mo, tapos biglang may mag-ring ng malakas. Nag-ring yung cellphone ko, kasi tumawag pala sa akin yung taga Ninja Van, kasi inatid nila yung in-order ko sa Shopee. Guys, excited na ako i-unbox, although mukha akong hindi excited kasi pagod ako. Meron naman akong tagyawat kasi mga 2 nights akong walang maayos na tulog, and then last night talagang straight walang tulog, tapos bumiyahe kami doon mga 5 AM pabalik naman dito sa boarding house. So grabe, ang tagal ng biyahe. Akala ko hindi na kami abutin ng traffic kasi 5 kami umalis. Pero grabe, ang aga na rin pala ng traffic ngayon guys. 6 AM to 7 AM, sobrang traffic na dyan sa may bandang Ortigas. Kaya kahit maaga kami umalis, talagang sobrang tagal namin dumating. Anyway, ayun nga guys. So, ayun. So, tignan natin yung in-order ko sa Shopee. Kung ano yung tsura. Kasi kailan ba ako order ng last March 22, nag-order ako sa Shopee. Kasi nag-scroll ako doon, may nakita akong power bank. So sabi ko, kailangan ko ngayon ng power bank kasi diba pag umaalis ako, tapos pabilis malobat yung cellphone or camera, pwede ako mag-charge kahit na walang kuryente. So sabi ko, bibili ako ng bagong power bank. Kasi yung isang power bank ko parang nasira na siguro siya. Kasi mabilis na siyang malobat. Ayun. Anyway, yung power bank is ROMOSS. ROMOSS ba to? ROMOSS Sense LT20000 power bank. 20,000 mAh daw guys. So, yung cellphone ko nasa 5,000 lang yata to. So, makaka-charge ako nito ng 4 times. Sana, totoo kasi yung iba kasi nilalagay nila 20,000 mAh, pero yun naman pala, hindi. Anyway guys, yung original price nito sa Shopee is 1,299. So, nung nag-scroll ako, sabi ko, I need power bank, ganito, ganyan. Tapos, pagtingin ko, 1,299 siya. Tapos, naka-sale siya ng 399 na lang. So, sabi ko, bibiliin ko to. Kasi mura lang. Try ko lang naman, diba? Kung hindi siya maganda, okay lang. Kasi 399 lang naman. Kung maganda siya, edi worth it. Ayun. So, today is, March 27. Lang siya, 23, 24, 25, 26, 27. 5 days dumating na siya sa akin. This is just a local shipment lang kasi galing lang siya Binondo. Buksan na natin. Ganito lang itsura niya. Ayan. Naka-plastic yan. Dito yung papel. Yung price. Yung shipment fee pala niya, 45 pesos. So, ang nabayaran ko lahat, 399 plus 45 is 444. Tapos, cash on delivery po siya. So, kailangan ng gunting. Saan ko ba nailagay yung gunting ko? Ayun guys, sinanap ko yung gunting, hindi ko mahanap. Wala akong time maghanap. Nakita ko yung kutsilyo. Joke. Gawin ko guys, baka pwede naman di gamitin ng kutsilyo, baka pwede naman
Pwede naman pala. Hindi na kailangan mo yung violente. Sirain na natin yung plastic. Okay? Hindi pa rin pala. Okay. Kailangan pala talaga ng kutsina. Buti na lang. Nakita ko yung kutsina. Ayan. Ayan yung nature niya. Ay, pwede na ako! Ito na yung product. Nakalagay siya sa isang box. Tapos, sa isang bubble wrap. Good. Gusto ko yung nakabalot ng bubble wrap. Kasi nilalaro ko ito, ginagawin ko ito. Ayan, diba? Oh, diba? Oh, see? Wala talaga yung gunting eh. Nakalimutan ko. Kaya, wine ulit siya natin ng knife. Sobrang sharp ng knife. Grabe. Isang ano ko pa lang, putol na. Agad yung grabe. Ito lang itsura niya. Sobrang simple. Yan, may papel na kadikit. Nakalagay na. May nakalagay na ROMOSS. Kita mo. Yan. Tapos may nakasulat ditong POWERBANK. Hindi ko na mabasa yan. Kasi naka-Chinese. For sure, galing siyang China. And then, buksan na natin yung box. Loh, tigas. Ano ba to? Ah, siguro. Wait. Alam ko na, kailangan pala itong punitin. Oh, see? Punitin to. Ganyan. Ay! Naku, mag-ingat sa kutsilyo. Oh, ganun. Yan, ayan na siya. Yan siya, guys. Ganito tsura niya. Ang laki niya pala. Yan na siya. Ito yung laman niya, yung power bank mismo. Ayan, ganito siya kalaki. Ako siya. Ganyan siya kalaki. Ayan. Ganyan siya kalapad. Nakasulat. ROMOSS. Ewan ko. Tapos, ano pa? Tsaka yung cord. Ayan. Sobrang ano naman ang cord niya. Sobrang iksi. Tapos may papel. Yan na yung laman ng box niya. Anyway, tingnan natin kung ano nakasulat sa papel. Basahin natin. Sana naman may English, no? Okay. Wala namang English. Wala, guys. Hindi nyo maiintindihan. Okay? Puro Chinese lang yung nakasulat. Well, siguro alam naman na natin paano gamitin to. Kaya ganyan na sila. Anyway, so ito nga yung cord. Sobrang iksi. Ganyan lang siya. Ayan. Pero pwede nyo naman gamitin yung cord nyo na mahaba. Tapos, buksan na natin yung ano, nakalagay siya sa isang plastic na manipis. Ayan na siya, guys. Ito na yung pinaka-product niya.
Ang ganda. Gusto ko yung gantong kulay, yung black and white. Kasi may nakalagay na 20. ROMOSS. Paano ba ito i-pronounce? ROMOSS? Ewan. And then, may ano siya dito. Ano ba to? Ano, parang may button. Ay, mukhang para saan yan? Battery. Ayan. So, pag in-on mo siya, may lalabas dyan na yung ano niya. Kita mo? Ayan. May nakalagay na 100. Makikita mo. Ayan. May 100 na nakalagay. So, yun yung ano niya, battery niya. So, 100% pa siya. Ayan. Yun yung purpose ng button. Para makita mo kung kailangan mo na ba siya i-charge. And then, what else? Ayan. Ito yung mga ano, mga saksakan. So, ayan, may dalawa siyang button para kunwari dalawa yung device ko. Ayan, isa-saksak ganyan. Then, charge na. Pwede dito. Ayan. Tapos, kung i-charge mo siya, maganda siya guys, kasi meron siya yung tatlong klase ng saksakan. Meron siyang pang ano, pang iPhone na charger, pwede. Tapos, pwede rin siya yung pang Android. Saka yung parang charger ng Huawei, pwede siya. So, maganda siya. Kasi may options ka kung saan mo sa i-charge. Tapos, parang tingnan nga natin kung charge mo. Ay, wala pala akong ibang cellphone. Ano ba yung charge ko? Camera. Saan yung camera? Tingnan natin kung charge yung camera. Kung yung camera ko. Ayan. Tingnan natin kung charge. So, ito yung ano, gagamitin ko yung cord na kasama. Yan. Umilaw siya, 100. Ayan. So, ibig sabihin, full pa to. Tapos, isasaksak ko ngayon yung camera. Hindi naman pala to pareho ng saksakan. Saan ko kaya yung nalagay yung okay. Ito na lang yung charger. Yung charger ng camera. Yan. Tapos, lagay ko yung battery. Kung iilaw yung battery, ibig sabihin, nasa-charge siya. Kasi itong mga ano kasi nito, full charge pa to eh. Kaka-charge ko lang ito kahapon. Basta lang ba iilaw siya. Para malaman ko na gumagana tong power bank na to. Ayan. Umilaw siya guys. So, ibig sabihin gumagana siya. Tapos habang naka-charge siyang ganyan, ilaw din yung ano niya. Yung dito niya. Yung sign ng battery niya. Ayan. Bet ko, ang ganda. Kaso ang ayaw ko lang, malaki siya masyado para sa akin. Kasi mas gusto ko yung maliit eh. Kasi alam mo naman, maliit lang yung bag ko. Gusto ko lang sana ito. Pero pwede na rin, okay na rin to. Ayan siya guys, naka-charge siya. Ayan. Sobrang excited ako gamitin to guys sa mga event. Pag may event kami. Kasi nung nakaraan, hindi ako naka-film, hindi ako naka-take ng videos kasi nalobat yung cellphone ko. Wala akong power bank. So ngayon, bumili na ako ng power bank para tuloy-tuloy ang saya. Ayun. So yun lang guys. Share ko lang sa inyo yung nabili ko sa Shopee. Ayan. Maganda siya. So I think mag-work naman siya. Sana tumagal siya sa akin. Hindi naman ako maalagain naman ako ng gamit. So I hope na tatagal siya. So, yun lang guys. Mag-ano pa pala ako. Maghanda pa ako ng kakainin ko.
Pero parang gusto kong bumili na lang sa labas. Ang ano kasi dito sa boarding house ko, malayo siya sa mga restaurant, malayo. Hindi naman ako nagluluto eh. Ayan. So, ibalik muna natin siya dito sa box. Hindi ako nagluluto kasi tamad ako magluto. Pero pag sa bahay ako, nagluluto ako. Balot ko muna siya ulit. So far so good. Thank you, Shopee, kasi natanggap ko naman yung in-order ko. Kasi sabi ng iba, hindi nila natatanggap yung mga orders nila. Thankful ako kasi for only 444 pesos, meron akong power bank. At as far as I can see, as far as I can tell, it is very, very nice. At I think authentic naman itong nabili ko. I don't know. Hindi ko rin alam kung paano malaman kung authentic ba siya or fake. Basta wala na akong pake kung peke or authentic. Basta sa akin lang mag-charge siya. Makatulong siya sa battery ko. And then, ang gusto ko rin talaga sa kanya, meron siyang indicator ng battery. Malalaman mo kung kung ilang percent na siya. Kung kailangan mo na ba siyang i-recharge. Tapos, 20,000 mAh. Ano na siya? Maganda na siya para sa akin. Ayun. And then, for only $399. Sulit na sulit na siya. Masaya ako. Mahanap na naman ako ng kung ano yung makikita ko sa Shopee. Umorder din kasi ako ng microphone, yung lapel. Kasi gusto kong matry kung meron bang kaibahan kung gagamit ako nun or yung direkta lang. Kasi alam ko, mahina eh. Saka, malaking tulong din talaga pag meron kang lapel sa sa mga videos mo, kasi malinaw yung boses mo, maririnig ka ng ayos. Ayan. So, yun lang guys, kasi I think asan ba ako pupunta? Ang gusto ko kasi lumabas, maghanap ako ng pagkain, tsaka ayoko mag-vlog masyado pag sa labas, kasi alam mo na, natatakot ako na baka snatch yung cellphone or camera, diba? Kasi alam nyo naman, marami ngayon yan. Kaya natatakot ako. Kaya, minsan nag-vlog lang ako pag sa loob ng mall or yung medyo hindi ganun katao. Tapos, dito sa boarding house. Ayan, so, ayun lang muna. Wala akong magawa talaga eh. Sobrang pagod ko dahil nga dun sa wala akong tulog. Pero okay lang kasi mahal na mahal namin si Prince talagang. Willing kami mag-sacrifice para sa kanya, pero masakit na mawalan ka ng mahal sa buhay. Pero wala naman tayong magawa kung si God na talaga yung sabi na ganito, ganyan na yung mangyari. Kailangan na natin tanggapin at ipag-pray na lang. Tapos, pag-pray nyo rin sana yung parents ng bata na sana maka-recover sila ng maaga kasi nila yun eh, first baby. Tapos 4 years old na sana siya sa September. Tapos ayun, naanuhan siya ng sakit na ganun. Alam naman natin, diba, pag ganun sakit talagang bihira lang yung nabubuhay kasi nga sobrang deadly talaga ng leukemia. Ayun, tapos nakailang chemo na rin siya. Wala talaga. Naging okay pa daw siya nung bago magpasko. Tapos nung January, pinuntahan ko siya sa hospital. Okay pa siya, naglalaro pa nga kami. Tapos, sobrang di mo makikita sa kanya na nahihirapan siya. And then, after 2 months na nag-relapse daw yung cancer niya. So, ayun. Ang alam ko kasi pag nag-relapse talagang times 2 naka-strong yung cancer cells nun eh. Kaya, hindi na siya talaga nakabawi. So, binawian na siya ng buhay kahapon. Ay, hindi kahapon ba yun? 26 hindi, 25 nung 25 pala siya binawian hapon, alas 3. Ayun, so ayun lang muna guys, and thank you for watching, and I'll see you again in my next video. Bye bye.